I don't give a shit. Wala ako. Ako, sinisiguro ko yan. That's the reason why babuyin ko yung ABS na CBN, gano'n na lang. Wala kasi naman tako sa, you want to, gusto niyo gumanti. Well, sorry. Hindi nga ako, walang transaction. Ang kinuha ko lang yung Reclamation Authority. Kasi matagal at nag-squabble yan sila dyan sa pera. Tinanggal ko. Nilagay ko sa opisina, pero hindi gumagalaw. Wala akong, I never act on it. I would maybe constitute another agency. People with unquestionable character para malinis. Pero ang pinakamahirap, sinasabi ko,